Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... I kinda expected na magiging ganun yung reaction ni Dr. Robert kanina. Kita mo naman yung mukha niya diba habang nabatay sa announcer. Narito na nga ang ating pakabangan ngayong biyernes sa abot kamay na pangarap. Dito nga pag usapan dito ni Eric at dito ni Justin. Ang hindi daw inaasahan ni Justin sa reaksyon ng kanyang tito Robert nung nasa loob nga daw sila ng announcement na kung saan ay sinabi ni Giselle dito sa kanila na ito nga si Eric ang beefy ng finance. Astila hindi nagugustuhan ni RJ ang balitang iyon. At dito naman na sinabi ni Eric sa kanyang anak na si Justin na wag daw mag-alala dahil inayos na daw ni Giselle ang gusot na iyon. At dito nga na pag usapan nila muli itong si Giselle na inis na inis daw itong si Justin at kahit anong mangyari ay hinding hindi nga daw siya patatawarin itong kanyang ina na si, ja, na si Giselle. At dito na sinabi ni Eric na magdahan-dahan sa pananalita itong si Justin baka may makarinig sa kanila na sana hindi ipinasok ni Giselle ang kanyang anak dito sa Apex dahil ito ang magiging hadlang upang umangat ito dahil sa mga masamang balak dito ni Eric at ito ngang si Justin upang makaganti dito kay Giselle. At syempre dahil matalino nga itong si RJ ay agad ito nagpagawa ng background check dito kay Eric at dito na pag-alaman ni RJ na kaya pala pinasok ni Eric itong Apex dahil sa paghihiganti dito kay Giselle sa ginawa noon na itinago ni Giselle kay Eric itong tungkol sa kanilang anak na si Justin. At ito pa mismong si Eric ang nagkuha sa ampunan kung saan ipinimigay ni Giselle ang kanyang anak noon na si Justin. Kaya ang pinaka-importante daw nila Giselle at RJ ay kukuni na nga nila ni Eric at Justin. Dito nga naisipan nila na uumpisahan na ang kanila mga plano. Subalit dahil sa gagawin ni RJ ngayon ay mahirapan naman na magtatagumpay ang mga ito dahil hindi naman hahayaan ni RJ na magtatagumpay itong si Eric at Justin na pabagsakin nga itong Apex Hospital. Lalo na't na nakaabang na nga ang paglipat dito ni Annalyn sa Apex. At tinanggap naman ni Analin itong hamon ni Don Carlos sa kanya na kinakailangan maipasa niya itong challenge na may mga bago na namang karakter na papasok dito sa Estridge Hospital at kung papaano gagampanan ito ni Analin at syempre ay tutulungan naman siya dito ni Dr. Andreques. At nang dumating na nga ang kanilang bisita ay nagulat naman itong si Analin na ang kanyang mamang pokwang ang naroon at may kasama pang iba. Ito nga ba ay magiging kakampi o magiging kalaban dito ni Annalyn. Dahil ang gustong gawin ni Carlos, napapahirapan naman itong si Annalyn upang malaman niya na karapat dapat ba daw siya natanggapin ang slot na ibinigay nga dito ni Hiroshi na para sana kay Annalyn upang mapunta ito sa Japan kasabay dito ni Doc Lendon Javier. At ito nga ay hindi titigil itong si Annalyn upang hindi mapatunayan dito kay Carlos na deserve niya ang slot na iyon. Kaya buong tapang na sinabi ni Annalyn dito nga kay Carlos na tinatanggap niya ang hamon na ito. At dahil dito, kabado naman itong si Carlos na napaisip na lamang na matapang daw talaga itong si Annalyn Santos na kahit anong gawin ay hindi-hindi nga ito susuko sa kanya. Kaya yan naman ang ating pakaabangan mamaya kung hanggang saan ang tapang dito ni Annalyn na harapin nga itong mga challenges. Ni Carlos Benetes. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel. Hanggang sa muli mga kaposo. Bye-bye.